Banwaan, Tingog kan Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan, Tingog kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Ano pa man sabi, Huwebes na naman bagangon yan, kami po minapaabot na namanin maugmang pataratara sa lambang miyembro kan sosyudad. Asin kan familia, aldaw ngunyan ni St. Jude. Sugabos na devotos dyan, igwanin pagkakatao na makapagpasalamat maghapon dyan sa kay St. Jude sa Lapu-Lapu. Kataning sa naiyan kan JRB Battery and Calibration na Siapano. Good morning, kami po minapaabot giraray ng pagrespetar sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay dyan ang pagirumdum na sa paghampang takaining kaaldawon. An mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to kay Abogado Jong Bonafe. Amigong Jong, abogado. Birthday mo palan ngunyan ha, talaga naman. Baka naman tabi, amigong Jong. Naghalat lang tabi ako kan sa imong abiso. Kung sain ang bangkete. Dating kinatawan ini si Attorney Jong Bonafe. Happy birthday tabi sa imo, Attorney Jong. Tingog kan Banwaan na good morning. Kumustaan sa tuyang paradangog dyan na parauma. Nagsisira teachers. Nagbabiyahe sa indang vehikulos. Gamit ang sa indang vehikulos. Sa inman na lugar digdi sa Kabikolan. Maray na aga tabi sa indo sagkod kitang alas 10 ta Huwebes ngunyan. Taod-taod minalaog ang PhilHealth sa programang Tingog kan Banwaan kada Huwebes man sa napuyan. Katuwang tadyan sa luwas. First District Pading Jomar Bien, Second District Compadre Ngalar Mario Katabang Ands Galero, Joshua Bino, sama ni Bella Henry Mata. Siyempre sa pangingenot iyan kan sa kuyang kumpadre Chief Reporter Pading Jimmy Nasalita, Pading Nalbaldo sa Control Technical, sa AM Band. Yan po na nagkakadarangog nindong boses mi sa radyo nindo. Si Pading Naldaan minaluwas kaan dyan sa speakers kan sa indong radyo. Sa newsroom. Ang walang kamintis-mintis. Talagang lumalaban. Walang kapaguran. News Director Mardela. Yaon man dyan, Angel Mustaza. Jen Matthew Balyaran. Birthday man pala ngunyan. Happy birthday kay Reverendo Padre Rex Paul Arjona. Yan, Padre Paul, Padre Rex, happy birthday. Si Jimos Navarro, si Ands, si Angel, si Joshua, si Thresia, tarabang-tabang sinda dyan sa IT, si Jerome Martinez. Pati na po sa DCGB News Online, ang samuyang social media platform. Ako man po ang sa indong serbidor sa radyo Soltero. Garantisado. Ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1, 2, 1, 2. Soltero yan. Check, 1, 2. Garantisado. Check, 1, 2. Sertifikado. Check, 1, 2, 1, 2.
Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan, Diyos marhay naldaw man tabi sa gabos na mga nag-arantabay. Yan po na ko na, so may nagharapot sa satuya na nagkakapiraman, nagsurumpa baga, duman sa Embarcadero de Legazpi, kanakaagi pang Domingo tabi, yung Kapitanes del Barangay, digdi sa Legazpi. And so mga SK naman tabi, man. Thank you so much tabi Jerome. Yung sa PhilHealth ba to? Salamat. Jerome Martinez in the house. So pag kunyan dyan tabi, so pag oath o kaya pag sumpa ka na nagka-irelihir na kagawad asin Kapitanes del Barangay, dyan baga sa kunyan sa Embarcadero de Legazpi. Now, may nagpapara unabi man kan sa satuya, nagkulibat pa ki uro istorya man daw tabi, an manungod dyan. Iyo po ta igwa man bagang ngunyan, itong so oath-taking man, dyan sa LC3. Yan, mga Kapitanes del Barangay man yan. Itong so nangyari dyan sa Embarcadero tabi, dahil naning dakol na problema yan. Wala yan, daining legal impediment, dainin legal obstacle, and for all legal intents and purposes tabi, yan, balido itong pagsurumpa kan mga kapitanes asin kagawad na nagka-irelihir, so nag-attender po diyan sa Embarcadero de Legazpi past Sunday. It was duly conducted with the proper inducting officer, kumbaga, yung nagpasumpa na persona na rekonisido kanlay, otorisado kanlay na magkondusir nin pagpapasumpa. Yan, kumbaga, kan mga nagkailihir na opisyales. Kung rekonisido kanlay, so nag-administer kan oath diyan po sa Embarcadero de Legazpi. So, no need na po tabi na magsumpa pa ka mo utro sa kunsain pa man, because it would be just a mere superfluity. Yan, redundancy. Dahil naman yung efekto tabi yan, magsala, magkaigwa pa kung igwanin na mag-questionar ka yan, tibaad kung magkaigwa pa ning legal, kumbaga, question o legal intricacy. So, tanganing dain na po ning problema, tama na po yan. Kung nagsumpa na kamo duman, okay na yan. Masumpa kamo digdiman ngunyan sa LC3, okay na po tabi yan. Gabos po yan tabi na rekonisido because it is done well within the ambit and procedure imposed by law. So administering officer po dyan sa Embarcadero, rekonisido kan lay. Yan, taigo ba ganin mga administering officers na talagang ititao kan lay ang otoridad na pwede ka mo magpasumpa, alkalde, yan na mga huwes, among others tabi kapitan nga pwedeng magpasumpa. Igwa ba ganin mga kapitanes del barangay ka itong mga nakalihis na nagpapasumpa sa elihidong opisyal, gobernador, yan, igwa nga nin mga senadores, kongresistas na minasurumpa sa mga kapitanes del barangay because these persons are clothed with proper authority under the law. Yan. Kaya yan naso nangyari sa Embarcadero, okay na yan tabi, valid na yan for all legal intents and purposes. The procedure was conducted in accordance with the provisions provided for by law, the local government code, and no less than bagatabi, yung director mismo kan Interior and Local Government kan Albay nag-atindir si Director Caceres. Kaya dahil naman po ngayon na masumpa pa kamo or what, duwang bes masumpa, baka kung nagkaigwa palugod ning animosidad yan, comes dahil taram kung may mag-question. So okay na po yan tabi, na nakapag-sumpa na kamo, including yung mga SKs tabi na nag-attindir man dyan sa St. Elise. Okay na yan. So mga ma-attindir man mo yan dyan sa LC3,
okay na po yan tabi. It is well within the ambit and procedure required by law, imposed by law. Na kung magsumpa sa iba naman, okay na po yan baga tabi. Ano? Yan, andipisil pa ano ta kung an iba minaparuluwas ning kanya-kanyang mga pahayag which is sabi na nga ni haphazard na yun na subject for interpretation kaya nagkakaigwanin man iba-ibang lado. So sa satuya man di tabi iyan po na pira itong Kapitanes del Barangay dyan na nagsumpa dyan sa Embarcadero. Sobra sa 35 yata yun eh. Sagkod yung mga SK naman tabi dyan sa St. Elise, valid na po yan for all legal intents and purposes. The procedure done is well within the ambit imposed by law. Yan. So nag-administer kan oath, recognized yan as in authorized kan lay. So nagpasumpa sa Indo. Kaya iyon na po yan. Saraya na nindo yan na yan na oath nindong iyan tabi. For all legal intents and purposes, valido na po yan. No need na magsumpa patabi utro sa kung saan man na pwede pang magsumpa. It's just merely, it will be a mere case of superfluity. Pasobra na sa naman. Huha! Digdiyan po we are referring po digdi sa Ligaspi. O duman sa Ligaw Bagatabi, surumpa man sa hampangan ang administering authority man officer is no less than si Alcalde Itay Nando Gonzalez. Yan, so Kapitanes del Barangay duman. Tinapan po si iba pang ilihidong oficiales man de barangay. Ano? Sa Daragay, yun naman. Sa hampang man ni Alcalde Awin Baldo. Now the question is, ang pag-asumir na nindo sa opisina, man iba-iba na pong petsada yan. Ano? Mang iba-ibang petsada na yan. Depende na po, basado baga duman sa direktiba kan Commission on Elections, imaging lalo na kan Department of Interior and Local Government, kung makumplehan na nindo so tulong conditions sine qua non. Kumbaga, condition sine qua non, condition requisitos dapat makumplehan na nindo, tulo yan na requisitos, makasumpa na kamo, oath of office, a certification, so proklamasyon, makasumpa na kamo, and then yung pag-sumitir kan sosi, yun na po, you can assume anytime. Kaya man iba-iba po ang petsada kang pag-asumir kan Kapitanes del Barangay digdi sa satuya sa palibot, sa bilog na nasyon. Kung makakomplay na ka itong tulong requisitos, no other impediments patabi, legal impediments, na kamo, mag-asumir na tabi kamo. And dyan na magkakaigwanin proper turnover kan responsibilidad duman sa mga maturukaw na ilihidong opisyales de barangay sagkod sa SK. Ano tabi? Sa SK, kasabay dyan yung mandatory na training para po sa mga sangguniang kabataan. Iko kani kita nin kay to kan narumduman ko kan nakalis na mga aldaw kan mainit so kunyan so debate baga kun hahalion an sangguniang kabataan sa barangay, sagkod sa munisipyo, panglalawigan, panglunsod. Yan mga minor de edad baga ngaya yan, kung pag-isipon baga ngaya dyan sa Civil Code of the Philippines, ang minor de edad, yan pwedeng mag-enter into a contract. Ang minors, yaw niyan dyan sa Civil Code of the Philippines, Kodigo Sibil, kang Pilipinas. Being a minor, day sinda pwedeng maglaog sa man na kontrata. Nata, day pa po sinda, basado sa lay, asin basado sa siyensya, sa medisi, o sa siyensya, sa lay, pati sa lay, day pa sinda ni nagkakanigong, kumbaga, discernment, na minor de edad nga ni. Inibagang mga SK, bako mga minor de edad yan, pero may mga SK nang nasa 30, yung pwede na ito tabi. Pero sa mga SK na minor de edad, bako upang nasa right age,
Dahil sinda pwedeng maka-entra sa anuman na kontrata. The question is, nailihir sinda. Now, dahil nga ni pwedeng maka-entra sa kontrata, it being the fact na minor, dahil nindai siya na consequences kan sa indang pinagpipirman or kung ano pa man, much more na igwa kitang mga minor de edad na nagigibuning lay. Kasang guni ang kabataan. Inda ko sa natabi, kung tama man ang araw ka na posture of argument, dahil nga ni ngaya, dyan baga sa civil code, hanapon ito sa civil code, sabi ka ng mga nakaka-orestoryata, yan baga ngayon sa civil code, ano man na kontrata na pinag-entrahan ning minor de edad, daing kwan iyan, daing saysay, invalid, bakong efektibo, yan ta minor de edad, di pa yung pwede makikontrata, daing pa ning pinagapod na high level of discernment, yan, kay puhan pa ang abiso kan mga magurang. Tanganing so sa indang aktuasyones maging balido. The problem is, igo kitang SK. Yung mga SK, mga minors. Yan. Paano yan? Minors, magibuning lay, is it valid? Inda ka, bahala na sinakayan tabi, Tayaw na yan dyan sa lay. Di sige, diretso niya to yan tabi. Maray na agad dyan sa mga nag-arantabay man sa DCGB News Online. Tabi, halay sa Pilipinas, good morning! DCGB po ini. Programang Tingog Kan Banwaan, kasabay ang bilog na tropa. Ako nga ni Sir Pio, nagsumpa sa agom ko. Nadais siya ipagpapalit sa iba. Tama yan. Lang niya kaya. Nanumpa na sa agom niya. Ang dipisil ka, nanumpa sa agom mo. Pagkatapos, nagsusumpa ka naman yan. Dahil man lugodan na. Sige, may mga istorya na kita dyan sa luwas. Isihon ta ang Bungkaras Kan Report kasabay si Ans Galero. Ans, Diyos marhay na aldaw, please go ahead. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantapa. Yaon man giraray katiligdig sa LC3 para sa OT. Roger. Oh, go ahead. Niyong kita dito sa LCT para sa OT King kang mga barangay officials and SK officials rin sa syudad ng Legazpi na nanggara na sa recently concluded elections. Ngunyan balon tamaga danin na pahayag Sir Pio na pamayokan na DILD, Provincial Office of Albay, Sir Ray Caceres. Sir Ray, maray na aga po. Maagad lang po kami sa DCGB din pahayag para sa mga masumpa mo niya na mga officials kan barangay sa Legazpi. Si Sir Pio po sa ibong na linya. Hello, Sir Pio and sa mga nakikinig po sa DCGB. Thank you po. Good morning. Good morning, Director Ray. Sir, Yes, ano pong abiso niya to sa mga masumpa man ngunyan dyan, elehidong oficialis del barangay, dyan man po sa LC3, please go ahead po. Sirin po sa mga tigtaram ko, sa mga nakagi ng OT-King na pigdaluhan ko po, ang requirement po ay Certificate of Canvass and Proclamation, sarong document lang po yan, saka oath of office. Ayan po lang hinagad ni. Kaya lang po ang COMELEC po, siya po ang mas expert po mag-discuss yung compliance po sa Section 14 RA 7166. So kay po man po yan, I think may Supreme Court decision na kaya na tayo pwede magtukaw ang mga elehidong opisyal kung hindi po nakapag-file kang SOSE. So baka po yan natulo ang kay po mo na nindang i-comply. Tapos sa opisina mo po na nahagad man po ako kung po pwede na yung mga matukaw may surat na kung kaso rin sila nag-assume, naka-address po kay Mayor or maski certification na nag-assume sila kung anong date. Tapi po ang Mayor, ang DILG sa ang COMELEC. Yeah. Bukod po kayan, kayo po nila mag-fill up ng BOIS. Ang BOIS po ay Barangay Official Information Sheet kung saan po pwede naming cross-check ang pangalan, baka may salang spelling. Tapos yun man po ang ina-upload sa portal kang mga registry kang mga elected barangay official. Tapos niyaon man po duman ang mga details nila araw kang mga beneficiary
na kung saan pag may nangyari po sa indang day magayon, halimbawa nagadan, may matatanggap po sindang amount yung beneficiary ninda. So duman mi po kukaon ang pangaran kampi po kan cheque. Yan. So importante yung mga administrative requisites tabi Director Opo, Ray opo. talagang makomply. Ano po? Iyo po, ang SK po pala, maski po nag-take out na-proclaim na di pa po sila makakatukaw kung di po nakaagi ka ang SK mandatory training. Yan. Oho. So sa madaling sabi, posibleng duman sa mga kapitanes as in mga konsehales kan barangay imaging sa SK, pwedeng iba-ibaan aldaw kan pag-asumir ninda depende sa pagka-comply kan requisitos. Ano po? Iyo po. Bako po sila sabay. Oh, but their term will end when po tabi Director? Sa December 31, 2025 po, 2 years lang po sinda plus ining bulan na kung natin sila ma-start mag-assume. Yun. December So, 31, 2025. Ano? Opo. Oo. Pa-remind ko na din lang po sinda na sa pag-issue ng Certificate of Assumption, mag-ikmat or i-caution ko lang sinda na mag-ingat kasi baka maging ebidensya pa po ito sa inda na wala pa palan po sindang sose o di pa naka-take out o di pa na-proclaim tapos nag-assume na siya nag-i-office. Oho. So baka maging ebidensya ito against sa inda sa pag-assume. Who will issue the certificate of assumption of office tabi? Sinda na lang po kasi sinda naman po ang makadetermine kung na rin sinda gusto mag-assume. Basta nga ni po, comply na po ninda ang mga requirements. Di halimbawa ako ma-assume na sa aga, ako mismo ma-certify sa diri ko. Opo. Ayun. Kundi po, letter of assumption. Tawa naman pong forma kayo, tigahagad nilang ito. Ma-determine ni, pag issue mi kang certificate of incumbency para makakuha po sila kang band or for band purposes, ma-determine kung anong aldaw. So, sinda nag-assume. Iyo, tabi. Now, I don't know kung pwede ka tabi maghiras man kan sa imo man na insights, tabi Director Ray. Igwaning move si Congressman Didi Cabredo kan 3rd District of Albay na i-extend ang termino for 5 years kay mga opisyalis tangon yan de barangay. Any comment on that? Di ko po aram kung ma-approve yan. Nasa Kongreso po yan kung magkasaruro silang ma-extend. Wala man po yan na problema kung ma-extend po yan. Baka mas maugma po yung maturukan mo niya na instead na 2 years, magiging 5 years. Saka baka makorek man po kayan so magiging deficiency or di ko aram kung maluwas man ang civil service issuance kasi dapat 3 years sinda bago matawan ng certificate of eligibility. So dahil 2 years lang sinda and several months, baka may problema doon or baka mag-issue ang civil service consideration. Ngunyan kung magiging 5 years, mako-comply na po ito na makakakuha sinda ki certificate of eligibility pag natapos po ang sendang term. Ay, magayo na open up mo yan, Director Ray, kasi igop palan mananggad na pinagkataong automatic eligibility yung civil service sa mga opisyalis ng barangay. Pero, ang minimum requirement is 3 years sinda. 3 years, na nakatukaw. Di ining mga maasumir ko niyan, dahil magiging eligible sinda. Iyo po. Herakman. Except po sa re-elected. May dagdag na lang ito sa years of tenure po nila. Yan, may continuity so re-elected. Opo. Pero subago, sulugi. Dahil, mayos. Po. Itong eligibility, anong grade yan? First level, second level? Ay, di ko daw po gayong aram. Baka po first level. Baka po first level. Civil service po ang makakataram kung... Ilip ko na lang po sa civil service kung anong level po yung eligibility. Yung tinatawag nilang eligibility. O di sige tabi, who will be the administering officer dyan mo yan sa LC3? Si Mayor daw po, si Mayor G ata. Okay, sige. Sige tabi, madali, halimbawa ako, nagsumpa na ako sa Embarcadero, lumabag kan Sunday, tapos masumpa naman dyan, would it be still valid? Basta po ang isubmit ninda, di ko alam kung ceremonial na lang para duman sa ibang nakasumpa na po sa Embarcadero. Pero matanggap po kami kung arin po ang isubmit nindang oath of office. Basta po ang nagpa-take oath sa kang oath of office are those authorized officer na magpa-take oath. Yan. So, iguning nagkakanigong authority at bilang administering officer. Ang pagkakaiba lang po kaya Sir Pio, kasi kung nakatikot na sila sa Embarcadero tapos nakumpleto na nila sa mga requirements, so administrative requirements, matikot na naman sila ngunyan. Hindi man po pwedeng
mainot sa assumption sa out of office. Oh, yung mananggad ano. Oh, sige. Di mas maray na dain nang una tanganing dain na ning legal complexities ano. Ceremonial na lang siguro sindadigdi. Magtaram sindadigdi sa konsistema po ang nag-initiate kanina. Naka-take out na sina Sember Cadero. They will be joining just for ceremonial purposes. Okay, sige. Salamat, Director Ray. Mabuhay ka mo sa DILG. Rin na aga po, sir. Thank you po sa pagpa-unlock po. Sige. So yan po, sir. Thank you po, PD. Si PD Ray Caceres kan DILG Albay na anytime now si Pio mapaunaan o taking ceremony adikti iyan sa LC3 pero padagos pa at pagkarabutan kan mga newly elected as in re-elected barangay and SK officials. Sige. Sa tabi sa Pio, Ans Galero, DCGP. Thank you so much, Ans. Kasabay si PD Ray Caceres kan DILG Albay o kaya digdi sa Albay. Si Sir Rondon Ricafort, wala na po menor de edad na SK officials ko niyan. Uyo tabi, tama Sir Rondon, sabi ta na nga ni kasubago baga may mga SK ko niya na kuha na 30 kaya well within the authority na makapag-enter into a contract sinda. Kaya lang kung may minor, paano yan? Pero kung wala na, di okay na po yan. Ay, apunan tadaw-taw si Rondon kung kumusta na yung digdi sa Albay taso Ligaspi nakapagpa-training na and so ibang mga munisipios pa bilang Youth Development Officer kung kumusta ang compliance ka itong mandatory training kan mga SK elected officials. Taon-taon yan, baka maapunan ta si Sir Rondon Ricafort kan Provincial Youth Development Office. Joshua, tanbay ha. Padingnald, ano ma-time check muna kita? Ma-time check muna kita, buda mahanap buhay. It's 9:32. An oras hatod sa Indokang. Tando Eye Light, gaan nang may kasama. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eye. Nor Buyon, pasarapin ang lutuin with Nor. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula! Surf yan, power puti! Surf yan, ang power ng Surf Bars. Ang galing-galing! Power bula! Surf yan, power puti! Baret ang gustong-gusto mo, may power galing! Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Pag na-shoot ko ining behind the back habang nakakadena sa auto, 60 million pesos ko ha. Game. Sa Bingo Plus, pisa mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso
Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times. We have served you at your own home. AVP through the test of times. We open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life you have a say. Choose what's true. A moment more To choose what you love. Choose what is cool for you. Choose what is true. Choose what's true. Time to feel alive. Time to share your voice. With GSM Blue, celebrate your choice. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you with GSM Blue. What's your true? Drink responsibly. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Tayo na sa EO, tayo magpatingin. Tayo na sa EO, sila'y eksperto at magagaling. Tayo na sa EO, iyong mata ay mahalin. EO, Executive Optical. EO, Executive Optical. Ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO
Love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung skin ko dati. Medyo brown, ngayon medyo nag-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko! Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. P! Pansit na shrimp sarap with Knorr shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Knorr chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Knorr pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Knorr! Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige na, isihon ta na ang report man ni Joshua. Joshua, good morning. Thanks for waiting. Yes, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Allocation kan DCGB News. Yaon makita digdi sa Legazpi City Hospital kung sa minatapos pa sa Natabi City itong ikinandusir na earthquake drill. Pinag-organize man ini kan Office of the Civil Defense Regional Office 5 and yon mismo din nag-supervise si Regional Director Sir Claude Yukot and katuwang ninda
So mananyan to kan na Legazpi City Hospital, yaw man digdi so mga personalized kan na BFP. Kapio si agaran pa na konta na supayag ni RD Yukot assessment kang nangyari. The hospital management did a very good job. Ang akin lang napansin is yung mga tao parang parang normal lang na naglalakad. Hindi naman yung parang may urgency. Siguro kasi dream lang naman to. Hindi naman but it should have been yung parang real scenario talaga na yung mga tao ay hindi man nagpanic but medyo mabilis yung kilos. Kanina parang normal lang. Siguro kasi dream lang. But next time siguro we have to do it medyo may urgency sa kanilang kilos. Parang wala, okay lang. Parang normal day. So, hindi gano'n yung natin ating dreams. Dapat, i-inculcate natin sa kanilang mga isipan na this is, kung totoong buhay na nangyari ito, dapat may, medyo mabilis tayo. At, although mayroon talagang element ng panic, hindi man maiwasan yun. That's the very purpose of this drill, to eliminate that panic. Pero hindi naman yung parang parang wala lang nangyari. Hindi naman gano'n. Yun lang ang napansin ko. But generally, the actors are very good. The reaction is good. At nakaipon sila sa safe area. At wala namang matatas na building dito. So this area is safe for them. At nasunod nila yung procedures, yung accounting, and then yung sales and risk nila ay dinipuin nila kagad nung malaman nilang merong dalawang nawawala. Generally, it was a very good job. Ilang beses na po, RB, na nakapag-conduct tayo ng drill sa mga hospital. And bakit po hospital yung napili din natin ngayong fourth quarter? In 6 years, ibig sabihin 6 years ago pa nangyari na mayroong hospital na drill natin. This is the 6th year mula noong nag-drill tayo ng ibang hospital. So, ang purpose talaga namin is makita namin na ano bang reaksyon ng hospital management kung sakaling may lindol. Alam niyo, kung maglindol dito sa Legazpi, hindi lang ito ang tatamaan. Tatamaan din yung ibang agencies. Baka mas matindi pa yung tama ng ibang agencies, yung mga disaster agencies na pupunta dito, baka mas matindi pang tama, hindi sila makarating dito. So dapat i-train natin yung hospital staff to do it on their own, na sila na mismo ang first responders. Kasi wag silang mag-expect na merong tutulong sa kanila. So they have to do it on their own. They must drill it and to develop that muscle memory para nasa system na nila. Alam na nila ang gagawin. We cannot rely in anything except science. Ang sabi ng science, the best way is to duck, cover, and hold. After this kasi may closed door evaluation. So para saan po 'yon and what will happen next? So magkikritik yung ating mga evaluators, sabihin sa kanila kung ano yung mga kulang nila, ano yung mga detekto, ano yung mga gaps, para in the next drill ay mabigyan nila ng pansin yun at makorek yun. So we will not, every quarter meron tayong ceremonial site. Hindi ko pa alam kung anong site sa sunod na epic drill. But for this particular quarter, kasi 4 na business sa isang taon, every quarter yan, mayroon tayong drill. So this quarter, itong hospital na to, to make sure na ma-drill natin sila at in case na may sakunang mangyari, alam nila ang gagawin nila, hindi sila magpapanik. Alright, sabi, Sir Pio, nagkatarampahag lang yan ni RD Claudio Yukot na OCD Bicol, ongoing, so press con tabi Sir Pio. Pero yan, so nangyari ang sistema kaya tabi Sir Pio, na minunog so alarm na igwananin na nangyaring earthquake nakatapos-tapos, magkapera minutos, lukin na nagluluwasan Sir Pio sa mga empleyado and sa mga pasyente, pig-alalayan, and igwa kang magkaigo kay accounting na pag-araman na igwa kiduwa na nawawara aday pa nakakalawas and na ipit palan sa saro sa part kang Gusali and sa saro man na ipit sa nangyaring sulo sa Laucan Hospital Tabi Sirpillo, pero tusog duman sa drill parehas man na ligtas itong duwang kulang pang personnel. Kaya sabi ni RD, kung magayon man so naging drill, pero sa masunod ngayon, dapat ito talagang totoo na nangyayari. Iyo taan saro duman sa
pahayag ni RD Yukot, dapat muscle memory. Yan, na easy na pag-araw ka ining minalinog, dai na, o na, easy na gigibuhon, automatic ma-responder na, muscle memory na nga ni And iyon na ito, tama pa ito na sinabi niya na ang first responders are the employees themselves dyan. Paglinog magagabos man titamaan, day nga ni isabot kung so mga maresponde makaabot yan tulos ta kung nakat so transportasyon. So kaipuhan iguning muscle memory talaga. Tama, Roger to that Sir Pio. Okay, sabi Sir Pio, so yan ang nangyari digdi sa Legazpi City Hospital. Katakot din kan na National Earthquake Drill sa bilog na Pilipinas. At digdi sa Bicol, Legazpi City Hospital tayo Sir Pio. So ginanapan, sponsor or organized by OCD5. Roger. Alright, tabi Sir Pio, live digdi sa Legazpi City Hospital, Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua, hali dyan sa Legazpi City Hospital, nakasabay si Director Cloud Yukot kan Office of Civil Defense Bicol. May nag-text pa sa Tuya Rigdi kung may mag-guest da sa sa PhilHealth Iguatabi taod-taod. Salveda from Kamalig, perming nagdadangog, salamat man tabi sa indo dyan, salve Madam Salve. And digdi sa tuyang DCGB News Online, good morning man sa mga nag-arantabay. Pwede na padingnal, tama filat ba kita, no? Salamat ka sa iyong pagantabay sa programang Tingog Kanbanuan. Taon-taon mabalik kita pakalis ni Angel dumana sa PhilHealth. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanuan.